Yun guys, welcome sa panibagong video natin ngayon. Ngayon naman, mag-unbox tayo ng isang murang mechanical keyboard. Isa siya sa mga best budget keyboard na meron tayo ngayon. Ano lang to, unboxing at saka first impression. Tapos susunod na yung review. So, ano pang hinihintay natin? I-unbox na natin tong Rock Luma natin. Nabili natin sa Lazada. Yan. Yan, kung makikita nyo, ayan, ito na yung keyboard natin. Yan. Siyempre, isang tabi muna natin to. Tingnan muna natin yung iba pa nating laman. Tapos, ito ay manual. Manual para sa keyboard. Tapos, dito naman, meron tayong, tayong cable. Kasama pang, zip tie, cable tie. Tapos, pickup at saka switch puller. So, syempre, balik tayo sa keyboard natin. Yan. Ngayon, tanggalin natin siya sa kanyang packaging. Wow! Kitang-kita nyo naman din. Okay siya, actually. At saka, ito yung first ko na mechanical keyboard. Kung coming from membrane, mas satisfying siya at saka mas clicky yung sound niya kumpara sa membrane. Tapos, kahit na puti siya, makikita naman natin yung mga letterings, ganun. Mukhang lahat naman ng keys maayos at saka mabuti. Ano pa ba? May kabigatan siya kahit paano. Kahit ano lang siya, kahit under 2,000 pesos lang siya. May kabigatan siya at saka parang orig. Kung makikita natin sa baba, ito yung kickstand. Ito yung kickstand. Rubber fit. At saka yung rubber fit niya, parang iba siya sa rubber fit ng iba. Kasi yung rubber fit ng iba, paano ko ba siya ma-describe? Para siyang parang cheap. Tapos ito, parang mas premium siya kumpara doon sa rubber ng iba. Para siyang texture ng eraser. Tapos, meron din siyang, yung click, may clicking mechanism din yung ano niya. Yung stand niya. Kaya parang maganda din. Tapos ito rin yung isa niya pang rubber fit na parang, ganito rin yung texture. Kakaiba din. Makikita nyo, meron siyang switch dito para makapag-switch sa sa wired or wireless. Tapos, kung makikita nyo, ito, dito sinasaksak tong wired para magawin siyang wired. Tapos, ano pa ba makikita natin? Kagaya ng sinabi ko kanina, may heft siya. Hindi siya kagaya ng ibang keyboard na magaan. Tapos, ang isa pang maganda sa kanya, mechanical siya na mura lang. Tapos, tingnan natin kung tama ba yung switch na binigay sa atin. Siyempre, gagamitin natin itong switch puller tsaka pickup puller. So, tingnan natin. First time kong gagawa nito. Oh, red switch. Wow! Kung makikita nyo, ito yung red switch natin. Ang maganda sa mga mechanical keyboard, kapag nasira yung keys natin, for example, hindi na gumagana itong right, itong right natin, pwede nating palitan tong switch na to, hot swappable siya. Pwede nating palitan yon, tapos maglagay lang tayo ng bagong switch, ibalik, tapos ayos na siya. Kaya lang ayoko munang i-pull yung switch kasi syempre baguhan pa ako dito. Ayoko munang baka masira ko man yung switch natin. Itong tool na to, ginagamit to para i-pull yung kanina na plastic para mapalitan kung masira man. Tapos, ayun, i-testing natin kung anong itsura niya kapag sinaksak na siya sa ating computer. Oh, makikita nyo yung tie nila included, ayos. Wait lang guys. Saksak na natin siya sa ating hindi ko pala napansin. Kung makikita nyo, Type-C na siya. Hindi na siya micro USB. Expected micro USB para sa price point niya, pero actually
Wow! Ito yung pinakauna ka talagang ito yung pinakauna kong experience na mechanical keyboard. Kasi yung dati kong keyboard, di naman siya nasira, kaya lang nangangalawak na. Yung K613L ng Pantec, isa siyang membrane keyboard. Tapos ngayon, kung makikita nyo, wow, okay naman yung mga colors niya, no? Kung kahit papano, kasi di ba kanina hindi masyadong, mas na-pronounce yung mga letters natin dahil dun sa ilaw. Ang galing, ang galing. Mas na-pronounce yung mga, natin, yung mga letters natin. Kasi yan, kung tinetesting ko ngayon yung keyboard dun sa computer natin, mukhang nagana naman siya. Wow. Wow, this is very satisfying to type on. Napakaiba niya sa membrane. Wow. Ayos to ah. Tapos guys, hindi naman sa pag-aano. Bagay na bagay to sa mga kagaya kong coming from membrane keyboard. Grabe, iba yung quality niya talaga sa sa membrane kasi coming from membrane keyboard parang iba yung feel niya talaga eh. Paulit-ulit ako pero grabe talaga yung feeling. Iba. Tapos yung tunog niya parang mas buo siya kasi pagka sa membrane kasi, teka, maririnig niyo ba to? Ay, hindi pala. Ang tunog ng membrane keyboard, rattly. Napaka-rattly niya, napaka-ingay. Ito iba talaga, parang buo. Napaka-iba yung tunog talaga. So yun guys, wait lang tayo sa ating review susunod. Pagkatapos kung magamit tong keyboard na to, bibigyan ko kayo ng in-depth comparison tungkol in-depth comparison sa dito at saka sa membrane. At saka bala ko rin sigurong palitan to ng switches to whites para mas maging silent pa siya. So hintay-hintay lang tayo sa review natin. Wow, yun lang guys. Salamat.